아멘. 와, today very good. spiritual cry pray guidance. Pastor very happy. 아멘. 아멘. today Sunday school she's 에밀린. 와, 에밀린 today Sunday school very good. Pastor very happy, powerful guidance. 아멘. your pray spiritual cry pray guidance. 아멘. 아멘. worship is so no spiritual cry songs. 아멘. 아멘. powerful prayer. 할렐루야. 할렐루야. powerful spiritual cry. spiritual word of God, good delivery. good delivery. Amen. Amen. So today, Pastor Emeline looking for after Emeline hope many. Hallelujah. English subject, college English subject. So after hope many. Come on. Amen. Amen. Emily, bless give you. Amen. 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 You are all over you. Dancing member, song member, music member, young people, our pastor, old man, looking for very happy. Hallelujah. Today scripture. 예수님은 우리들의 완벽한 사람들이 되기를 바라는 것이 아니라 성경의 진리를 서기를 원하고 계십니다. Ang ating pong title ngayon ay hindi nais ng Diyos na maging perfect, kundi nais ng Diyos na manindigan sa kung ano ang katotohanan. Amen. 자, 우리 사바이 1, 2, 3 고 1, 2, 3 고 Sound check. Hindi nais ng Diyos na maging perfect ang isang tao, kundi nais ng Diyos na manindigan sa kung ano ang katotohanan. 자, 사바이 1, 2, 3 go rin. Sabay-sabay po natin sabihin, hindi nais ng Diyos na maging perfect ang isang tao, kundi nais niya na manindigan sa kung ano ang katotohanan. Amen. Amen. 자, English. Jesus does not expect us to be perfect, but to stand firm on the truth of the Bible. Amen. Why, Pastor, English and Tagalog and Korean language translation? Now in the world, so Facebook many looking for, YouTube many looking for. So now 참소만 크리스찬 철치, international church. Amen. Amen. So our student English Tagalog English really training. 자, all of God. 자, today title Bible scripture 사도행전 2장 14절에 1절로 4절에 보니까 오순절 날이 이미 이름에 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 호련히 하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어 저희 앉은 온 집에 가득하며 불의 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여 각 사람 위에 임하였더니 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작합니다. Sa ating pong scripture na makikita sa Book of Acts chapter 2 verse 1 to 4, basahin po natin. Nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit at tulad ng ugong na malakas sa hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Amen! Amen! Glory to God. Amen. Amen. Thank you so much, Father God. 자, 벌써부터
자, 이번에 한국에서 오신 목사님 스케줄에 함께 동참해 주신 여러분 감사드립니다. 여러분들이 적극적으로 참여해 주셔서 성공적으로 끝났습니다. 하나님께 영광의 박수를 올려드립니다. Nagpapasalamat po si Pastor Chong sa inyong lahat dahil sa participation na ginawa ninyo nung mayroong bisita. Ang Diyos po ang magpala sa ating lahat. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 시스 아이다. 시스 지나. So body very tired. So many days Korean visitors and members disciple training help us. Thank you so much. Another members help us. Thank you so much. Sa lahat daw po na tumulong sa pagluluto at sa pag-asikaso ng lahat ng mga kinailangan nung mayroong seminar. Nagpapasalamat po si Pastor Chong. Korea visitor Pastor Kim say 참소망 members very beautiful, powerful. Like that say. Sabi daw po nung bisita ng Chamsumang Christian Church members ay very good and magaganda. After 참소망 칼리지 focus plan you will pray for you like that say. 앞으로 칼리지 참소망 칼리지 going to like that say. Kaya daw po ipag-pray daw natin na kung ano ang kalooban ng Diyos na magkaroon dito ng college. Pag-pray daw natin. 예, 참소망 now college going difficult. Your after young people education cruising difficult. Kung hindi daw po makapag-aral ng college ang mga bata, ang mga estudyante, mahihirapan daw po sila pagdating ng panahon. Now many people now going to college and online study and going to college now worship no coming. Father God not happy. Kaya daw po may mga bata na kahit Sunday nag-online class sila. May mga estudyante na inuuna ang pag-aaral kaysa sa pag-attend ng worship. Our members always pray for us. 참소망 Christian School going to college classes pray for Kaya daw you. po ipag-pray din daw natin ang mga next generation na makapag-aral sila ng college, makapagtapos sila ng college. 아멘. Amen. 아멘. 자, 우리는 계속해서 영적인 것을 배워야만 합니다. Una na kailangan natin pag-aralan o matandaan, kinakailangan na matutunan natin ang mga pang-espiritual na bagay. Jesus is education no more. How to you understand? Si Jesus ay nagturo nung siya ay nabubuhay pa dito sa mundo. So many Jesus disciple Paul this is coming all of God understand theology understand education for you understand. Kaya daw po may mga tinuro si Jesus sa atin sa Bible na isulat na kinakailangan nating sundin. So also education is very important. Kaya po ang edukasyon ay napakahalaga. Trinity God, your education no more how to understand. Kung wala daw pong pag-aaral, hindi natin ito maiintindihan. 아멘. 아멘. 자, 모든 종교와 종파가 추구하는 것이 있다면 선한 이데아를 강조한 나머지 예수를 믿음으로 구원받으려고 하지 않고 선하게 사는 것으로 구원받을 것이라고 착각하고 있는 사람들이 많이 있다는 것입니다. Kaya dapat daw po tayong mag-ingat sa bawat mga napapakinggan natin sapagkat ang salvation ay matatagpuan lamang sa pamamagitan kay Jesus Christ. 아멘. Amen. 아멘. 야, English. It is because they emphasize the ideal of goodness and many mistaken believe that salvation will come through living a good life rather than seeking salvation through faith in Jesus. 아멘. Amen. International so many members, many English reading and listening, so many people now training. 아멘. 아멘. 자, 얼마나 어리석은 사고입니까? 그래서 저도 여러분들에게 성경을 잘 배우라고 신구약의 예수님을 자꾸 소개해 드리는 것입니다. Kaya daw po pag-aralan natin ang Old and New Testament na naisulat dito sa Bible para hindi tayo madala. 아멘. Amen.
사람들은 누구나 죄를 짓습니다. 그러므로 죄의 압박과 억압으로부터 벗어나려고 늘 몸부림치고 있습니다. Lahat po ay mayroong nagawang kasalanan. Lahat nagkakasala. Therefore, kinakailangan na malabanan ang anuman ng mga gawa ng kaaway na nag-uudyok sa atin na gumawa ng kasalanan. 그러나 자기 스스로 제 문제를 해결하지 못하니 유명한 사람들도 자살하는 사례도 있다는 것입니다. Kaya po kinakailangan na sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon, natutulungan niya tayong masolusyonan ang ating mga problema. 아멘. 아멘. 그래서 어떤 죄인이라도 예수님만 믿으면 죄 용서를 받을 수 있고 새 사람이 될 수 있는데 이 길을 찾지 못해 허무한 인생을 살아가는 사람들이 어린아이 할 것 없이 너무나 많이 있다는 것이 사회적, 국가적 큰 문제라는 것입니다. Ang lahat po ay nagkasala, kaya kinakailangan na matanggap ang pagpapatawad na nagmumula sa Panginoon. 아멘. Amen. 자, 잉글리시. Any sinner can be forgiven and become a new person if they believe in Jesus. 아멘. 자, 먼저 하나님 말씀을 읽고 하나님을 알아가면서 믿음이 생겼다면 하나님을 모르고 살아왔던 것을 깊이 회개하고 진심으로 회개했다면 이제는 성경적으로 물침례와 성령, 방언, 세례도 받아야 된다는 것입니다. Una na kailangan mong tandaan, magbasa ka ng Bible na may pananampalataya at kapag naiintindihan mo na ang salita ng Panginoon, maiintindihan mo na din kung sino ang Diyos. Kinakailangan na ikaw ay mag-repent araw-araw at matanggap ang water baptism and baptism of the Holy Spirit. 아멘. Amen. 물 침례로 죄악된 몸을 씻어내는 의식이 끝났다면 다음은 오순절과 같은 불같은 성령을 받아야 한다는 것입니다. Sa pamamagitan ng pagbabautismo sa tubig, binibigyan niya tayo ng pagkakataon at binigyan ng panibagong buhay at mamuhay na kasama ang banal na Espiritu ng Diyos. 아멘. Amen. 아멘. 자, today scripture. 자, verse 4. 1, 2, 3 go. Verse 4. Basahin po natin. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa pinagkaloob sa kanila ng Espiritu. 사도행전 2장 4절에 보니까 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하니라. 자, 보십시오. 마가다락방에 성령의 불덩어리가 떨어져서 얼마나 많은 사람들이 새 방언이 터지고 병든 자가 치료받고 각종 은사들이 나타나 문제들이 해결되었습니까? At silang lahat ay napuno at napuspos ng banal na Espiritu ng Diyos at nakapagsalita ng iba't ibang wika at lahat ng kanilang mga karamdaman ay napagaling at patuloy na napamuhay nila naipamuhay nila ang banal na Espiritu sa kanilang buhay. 아멘. Amen. English. How many people were filled with the fire of the Holy Spirit in the upper room, and new tongues were spoken, the sick were healed, various gifts were manifested, and problems were solved. 아멘. 아멘. 와, Pastor John very happy. 야, 인터내셔널 철치, 참소만 크리스찬 철치, 인터내셔널 철치, 코리아 랭귀지, and Tagalog, and English. 할렐루야. Ito daw pong ang church na ito ay pang-international. 우리들 모두에게도 이런 초대교회 같은 역사가 나타나게 되시길 예수님의 이름으로 축복합니다. So I bless you in the name of Jesus that we all may experience the same work of the early church. 할렐루야, glory to God. 할렐루야, 할렐루야, 할렐루야. Big hands, glory to God. 할렐루야. 자, 넘버 2. 하나님의 역사는 같은 시대 안에서도 각자 다르게 나타나는 사례도 있습니다. Ikalawa, mararamdaman mo ang pagkilos ng banal na Espiritu sa iyong buhay. 자, Amen. 자, 우리 사바이 1, 2, 3 고. Mararamdaman mo ang pagkilos ng banal na Espiritu sa iyong buhay.
자, background next. 자, John 1:32. 32. 자, John 1:32. 자, 1, 2, 3, go. Ganito ang patutuo ni Juan. Nakita ko ang Espiritu na bumaba na parang isang kalapate na buhat sa langit at nanatili sa Kanya. Amen. 아멘. 자, Luke chapter 3 verse 22. And Luke chapter 3 verse 22. At bumaba sa Kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapate. Isang tinig mula sa langit ay nagsabi, Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugtan. 아멘. Amen. 이 예시가 이 두 사도의 간증으로 증명됩니다. 요한복음 1장 32절에 요한이 또 증가해 가로되 내가 봄에 성령이 비둘기같이 하늘로서 내려와서 그 위에 머물렀더라. 그런데 누가는 이렇게 들었다고 기록하고 있습니다. 누가복음 3장 22절에 성령의 형체로 비둘기같이 그 위에 강림하시더니 하늘로서 소리가 나기를 너는 내 사랑하는 아들이라 내가 너를 기뻐하노라 하시니라. 자, John chapter 1 verse 32. And John bore witness, saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and it remained on him. Luke chapter 3 verse 22. And the Holy Spirit descended on him in the body form like a dove, and a voice came from heaven, saying, You are my beloved Son. 아멘. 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 With you I am well pleased. 아멘. Amen. 자, 똑같이 모년 모월 모시에 예수님께서 세례 요한에게 물 침례를 받으면서도 물에서 일어나시는 사건을 묘사한 두 사도들의 간증입니다. Ito daw po ay naranasan ng mga apostles ni Jesus nung panahon at na-testify nila na totoo na naramdaman nila ang Holy Spirit sa kanilang mga buhay. 아멘. 자, 누가는 하늘로서 소리가 나기를 너는 내 사랑하는 아들이라 내가 너를 기뻐하노라 하시니라 이렇게 들으셨답니다. Napakinggan ni Luke, sinabi ni Luke, a voice came from heaven saying, You are my beloved Son, with you I am well pleased. 따갈로그. At napakinggan na nagmumula sa tinig galing sa langit, Ikaw ang kinalulugdan kong anak. 사비 verse 30. 아멘. 자, 요한은 성령이 비둘기같이 하늘로서 내려와서 그 위에 머물렀더라 이렇게만 보았다는 것입니다. Sinabi din daw po ni John na ang Holy Spirit ay bumaba galing sa langit katulad ng isang kalapate. 아멘. 아멘. 그런데 누가는 비둘기 같은 성령이 내렸다는 것을 보기도 했고 하나님의 음성을 똑바로 들었다는 것도 기록하고 있습니다. Sinabi din ni Luke na napakinggan niya ang Holy Spirit at nakita niya na ang kalapate ay bumaba mula sa langit. 아멘. 여기에서 좋습니다. 그런데 문제는 물 침례를 주셔야 되실 하나님의 아들 예수님께서는 왜 요한에게 세례를 받아야만 했을까요? So bakit si Jesus ay the Son of God, anak ng Diyos, ay nagpabautismo sa tubig sa pamamagitan ni Juan? English. But the question is, why did Jesus, the Son of God, who was supposed to be baptized in the water, need to be baptized by John? 왜 요한에게 세례를 받으셔야만 하셨을까요? So bakit si Jesus ay nagpabautismo kay Juan? 오늘 잘 들으셔야 합니다. 예수님이 성육신 하셨을 당시에는 구약 말기 아직 율법의 적용을 받는 시대였다는 것입니다. Sapagkat yun ang nakasulat na sa pamamagitan ni Juan, gagamitin siya ng Diyos sa pagbautismo sa Panginoon, kay Jesus. 아멘. 아멘. 그래서 만왕의 왕 만주의 주시라도 율법을 준행함으로써 율법을 완성하시고 그동안 수많은 선지자들이 기록한 말씀 등을 이루어 주셨다는 것입니다. Therefore, even though he was the King of Kings and the Lord of Lords, he fulfilled the law by observing it and fulfilled the words recorded by countless prophets. 따갈로. Kaya naman,
kahit na ang Diyos natin ay hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos, pinulfill, ibig sabihin, ginawa niya, isikinatuparan niya ang lahat ng nakasulat sa Bible, sapagkat yun ang sinasabi ng Why your theology training very important? Theology training no more allow any teacher like this translation difficult. 그래서 Bakit daw po kinakailangan na mag-aral tayo ng theology o ng Bible sa Bible? 그래서 pastor theology class training. Kasi sila daw po ang magtuturo sa atin kung ano ang sinasabi ng Bible. Bible so many reading understand. Okay, Bible reading very important. However, theology not understand. Bible how to story understand. Mabuti daw po ang nagbabasa ka ng Bible, pero mas mahigit maiintindihan mo kapag ikaw ay nag-aral ng theology. 자, 그러므로 우리들도 구약 성경의 이러한 사건을 통해서 신약이 만들어지고 세워졌다는 것을 알고 신구약 성경을 잘 배워서 여러분의 영혼이 잘 되고 범사가 잘 되고 강건한 축복이 임하게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Therefore, let us also understand that the New Testament was created and established through these events in the Old Testament. Study the Old and New Testament thoroughly, and may your souls prosper, all things go well, and you will be blessed with health. En Tagalog. Kaya naman, kinakailangan na maintindihan natin kung ano ang sinasabi ng Old Testament and the New Testament. At sa pag-aaral mo ng mga ito, ay yung buhay, ang iyong kaluluwa ay lalago, at ang iyong buhay ay pagpapalain ng Diyos. 아멘! Glory to God! 아멘! 아멘! Thank you, Lord! 아멘! 아멘! 와, very happy. 할렐루야. 야, 크리스티나 베이비와 글로리 투가 할렐루야. 자, 넘버 3. 날마다 모여 기도하기를 힘써 하나님과 동행하는 신자가 되어야 합니다. Ikatlo po, kinakailangan na ang mga sumasampalataya sa Panginoon ay manalangin ng magkakasama palagi. 고린도전서 12장 28절 하나님의 교회 중에 몇을 세우셨으니 첫째는 사도요, 둘째는 선지자요, 셋째는 교사요, 그 다음은 능력이요, 그 다음은 병을 고치는 은사와 서로 돕는 것과 각종 방언을 말하는 것이라. 자, First Corinthians second. Basahin po natin sa unang Corinthians o Corinto chapter 12 verse 28. 1, 2, 3. Lahat po magbasa. Naglagay ang Diyos sa iglesia, una, ang mga apostol, ikalawa, ang mga propeta, at ikatlo, ang mga guro. Naglagay rin siya ng mga gumagawa ng mga himala, ng mga nagpapagaling ng may sakit, mga tagatulong, mga tagapangasiwa, at mga nagsasalita ng iba't ibang mga wika. 자, number one, apostle, disciple. Ano po ang unang nilagay ng Diyos? Number 2. Tinawag ng Diyos, apostles. Number 2, speaking, prophet. Prophets. Number 3, 월로브가 theology teacher. Teacher. Next, spiritual power, pray. Tagagawa ng mga miracle. Next, healing. Tagapagaling ng may mga sakit. Next, sabay-sabay, help you. Tagatulong, tagapangasiwa. Final, spiritual tongues. At ang iba ay may kakayahang magsalita ng iba't ibang wika. 할렐루야. Amen. 그래서 your spiritual tongues no more. You're really pray. 받을까? Spiritual tongues given to us. Kaya po hingin natin sa Diyos na lahat tayo ay makapagsalita ng iba't ibang language or speaking tongues. Bible teacher Paul. Paul is his Ida baby. Paul. Speaking tongues, many pray. People do not understand. Katulad daw po ni Paul na dati hindi niya alam magsalita ng speaking tongues. Din ngayon, nalaman niya at marunong na siya nakapagsalita. Paul is people name.
사울. Dati daw po ang pangalan ni Paul ay Saul. 사울 generation so arrogance many. Ang generation daw po ni Saul Why speaking tongues not understand? ay mahirap nung panahon na yon. Father God only speaking tongues one given to you. Paul another lesson change고. At nung nakilala na daw niya ang Panginoon, madaming nabago sa kanya. So also speaking tongues prayer very important. Kaya po napakahalaga ng mga na tayong lahat ay makapagsalita ng iba't ibang wika. Why speaking tongues prayer bad spirit, evil spirit, demons spirit not understand. Sapagkat ang mga speaking tongues ay hindi ito naiintindihan ng mga evil spirit. Amen. Speaking tongues prayer. 그래서 Paul mind change control. 할렐루야. Kaya natanggap ni Paul ang Espiritu ng Diyos at siya ay nakapagsalita ng 자, ibang wika. 신앙의 위기가 언제 오나요? 교만할 때 찾아옵니다. 교만하면 기도하지 않습니다. When does crisis in our life of faith come? It comes when we are arrogant. When we are arrogant, we don't pray. 따갈로그. Kapag daw ang crisis o paghihirap, nahihirapan tayong harapin ang pananampalataya, ikaw ay nagkakaroon ng pusong pagmamataas. At kapag ikaw ay nagkaroon ng pusong pagmamataas, wala kang ganang mag-pray. Hindi ka nag-pray. Last day, say, how to speaking tongues pray? How to speaking tongues pray? 그래서 pastor say, 할렐루야, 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 할렐루야. 할렐루야, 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 할렐루야. Again, 할렐루야, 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 할렐루야. 할렐루야, 할렐루야. 이렇게 다 say. So, Father God, why? 할렐루야. 너희는 여호와를 찬양할지어다. Your praise God. Amen. Paano daw po matanggap ang pagsasalita ng ibang wika? Speaking tongues. Sisimulan daw ito sa pagbigkas mo ng salitang hallelujah. Ulitin mo lang daw yun ng ulitin. At ang Holy Spirit ang magbibigay sa iyo ng magtuturo sa iyo kung paano gamitin. 그래서 also you'll pray not understand person. Your Jesus Christ going to crucify. Crucify going to looking for. Spiritual looking for. Your Jesus Christ body looking for. So hallelujah, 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 hallelujah. Like this prayer, Holy Spirit come down. Kaya daw po palagi nating banggitin ang salitang hallelujah sa pag-pray natin. At ang Holy Spirit ay bababa at mararamdaman mo. 여기서 focus really Jesus Christ body, crucified body looking for. Hallelujah, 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 Tingnan mo hallelujah. daw si Jesus nang siya ay napako sa krus at makapag-pray ka, ulit-ulitin mo ang pagsasalita ng hallelujah sa pag-pray mo. Then matatanggap mo ang Spirit. 아멘. 크리스텔 아멘. 자. 왜 사탄 마귀 귀신의 영은 교만한 영이므로 하나님을 간절히 찾지 않습니다. Bakit daw po si Satanas, ang mga demon, ang mga devil spirit, ay mayroong pusong pagmamataas sa Diyos? Your spiritual is not good person. Always your home inside so many boxes. 와이프, husband, 박씨, like that. Why? Spiritual, thanks no more. So many, arrogance energy coming. Bakit daw po sa bahay ninyo, sa tahanan ninyo nag-away-away? Sapagkat hindi nagpipray, kulang na sa pananalangin, at ang iba ay hindi nakakapagsalita ng speaking tongues. 그래서 우리는 늘 사도 바울과 같이 나는 날마다 그리스도 예수 안에서 나의 자아를 죽이겠노라 하시고 하나님의 영, 진리의 영, 성령의 능력을 받으십시오.
Kaya, katulad ni Paul, sinabi niya, nadalhin mo at isipin mo ang Panginoon araw-araw. At you will receive the Spirit of God, the Spirit of truth, the power of the Holy Spirit. Amen. And live by the power of the Holy Spirit. 아멘. 아멘. Amen. 성령의 힘으로 살아가기를 하시면서 유창한 방언을 기도를 드렸다는 것입니다. 와우. 그렇게 박식한 사도 바울이 방언을 했다는 것입니다. So he prayed in tongues with great fluency. The Apostle Paul, who was so knowledgeable, spoke in tongues. Si Apostle Paul daw po ay nag-pray sa Panginoon. At siya ay nakapagsalita ng speak in tongues. 아멘. 할렐루야. 할렐루야. 글로리 투 갓. 할렐루야. 할렐루야. 그래서 스피킹 tongues very important. Kaya po napakahalaga daw po na palagi mong ipag-pray o banggitin o gamitin ang prayer sa pamamagitan ng speaking. People situation looking for you will understand. Dahil nangyari daw po nung panahon na yon si Paul ay hindi niya alam kung paano mag-pray ng speaking tongues. 아멘. 자, At nung again. natanggap niya ang Panginoon. 자, again 1 2 3 go. 자, 1 2 3 go background. Verse 28, naglagay ang Diyos sa iglesia, una, mga apostol, ikalawa, ang mga propeta, at ikatlo, ang mga guro. Naglagay rin siya ng mga gumagawa ng mga himala, ng mga nagpapagaling ng mga may sakit, mga tagatulong, mga tagapangasiwa at mga nagsasalita ng iba't ibang mga wika. Bible disciples say, first, Jesus Christ disciple member training for you, you listen to you. Kaya daw po, nung nangyari daw po ito, nung si Jesus ay nagturo o nag-disciple, natanggap o nabigyan ng opportunity ang mga taong ito bilang tagapangasiwa sa simbahan. Paul ministry theology training, you listen to you, all of God. Kaya daw po, makinig daw po tayong lahat sa tinuturo sa atin ngayon. Pastor Jong, all of God listen to you, no. Jesus Christ disciple, all of God, Paul, all of God listen to you. Hindi daw po ito galing sa salita ni Pastor Jong, kundi galing ito sa Diyos at itinuturo ito para maintindihan natin ang kanyang salita. Pastor Paul teaching me not understand. But now Pastor Paul teaching looking for understand. First disciple, apostle. Kaya naintindihan natin ngayon na binigyan ng ginamit o binigyan ng gifts ang mga tao. Naglagay ang Diyos ng mga tagatulong sa iglesia. Next, second, prophet. Prophets. Prophet of all of God. Number 3, teacher. Teachers. 자, number 1, number 2, number 3. 자, first apostles. Number 2, prophet. Number 3, teacher. 자, first 1, 2, 3 go. First. Ano nga daw po yung una? Sabihin natin sabay-sabay. Una, apostles. Number 2. Second, prophets. Third, teachers. Pastoris. Number 2. Amen. Number 1, Bible. Paul disciple, apostles. Number 1. Number 2, pastors, missionary. Number 3, teachers. 아멘, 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 아멘. 근데 number 1, Holy Spirit, Father God, Son of God, Holy Spirit. 아멘, 아멘. 그래서 Society Ministry Work number 1, apostles. Number 2, pastors, missionaries, and people, prophet. 자, number 3. Kaya daw po, nagpadala ang Diyos ng mga tagapangasiwa para sa simbahan
sambahan. 어. Una, apostles. Ikalawa, prophets. Third, teachers. Then, yung mga tagagawa ng miracles. 어. Tagapagaling ng may mga sakit. Tagatulong. And last, yung makapagsalita ng iba't ibang wika. 아멘. 아멘. 자선민. 아멘. 안달스탄 아멘. 자, 그러므로 여러분들이 방언을 못한다라는 것은 밥을 먹는데 반찬을 안 먹는 것과 비유될 수 있습니다. Kinakailangan daw po na kapag ikaw ay makapagsalita ng speaking tongues, katulad ng ikaw ay kumakain ng kanin at ninanamnam mo ang lasa ng kanin na ito. English. Therefore, not being able to speak in tongues is like eating rice but not eating the side dishes. 아멘. 아멘. 클리어 마들. 아멘. 아멘. 자, 맨밥만 먹으면 무슨 힘이 나겠습니까? So how can you gain strength by eating only rice? 자, 올 사바사바이 1, 2, 3 고 팔로 유 Ulitin natin, how can you gain strength by eating only rice? You are speaking tongues not understand. Now like this say. Ganon din daw po ang example na kapag hindi ka daw makakatanggap ng lakas sa pamamagitan lang ng pagkain ng kanin, kinakailangan daw ito may ulam. Kanin at saka ulam. Sometimes vegetable, sometimes chicken, sometimes barbecue, sometimes pig, sometimes cow, sometimes egg. Like this eating, energy full. Kapag daw ganun po yung mga kinakain natin, kanin plus ulam, karne ng baka, mga ganon na pagkain, ulam, ay makakatanggap po tayo ng lakas. 그래서 바이블, New Testament only understand what happened to you. Kapag katulad din daw po, kapag ang New Testament lang natin ang maintindihan. Old Testament not understand what happened to Kung you. hindi natin alam ang Old Testament, So also Old Testament and New Testament, the same very important. paano natin maiintindihan ang kanyang salita? Oh. Kaya daw po mahalaga ang maintindihan mo ang Old and New Testament. 아멘. 아멘. 스튜던트 아멘. 자, 시스지나. 시스지나 only one life like that very happy no happy. No happy. 시스지나 husband together. church worship coming very happy. Katulad din daw po sa buhay ni Nanay Gina. Kapag daw po si Nanay Gina ay nabuhay na mag-isa, 아멘. malungkot daw po siya. Also your family or sabay-sabay worship coming. Ay, pastor very happy. From God very happy. Kaya daw po, isama po natin palagi ang ating pamilya sa pag-attend ng Sunday worship. 너 pastor 치스 아이다 worship도 coming. Pastor not happy. Kapag daw po si Nanay Aida ay hindi nag-attend ng worship, si Pastor Jong daw po ay hindi masaya. Why not happy? Every day looking for pastor very happy. Gusto daw po na every Sunday o every day makita ni Pastor Jong ang lahat. Siya ay magiging masaya. 아멘. Amen. 아멘. glory to God. 아멘. 자, 사도 바울처럼 방언도 받아서 사탄, 마귀, 귀신도 물리칠 수 있는 영적인 힘을 받아 날마다 승리하는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kapag daw po tayo nag-pray at natanggap ang speaking tongues, ito'y magbibigay sa atin ng spiritual strength. Then matatalo natin ang devil spirit, ang mga demons, at ang lahat ng mga bagay dito sa mundo. 아멘. Amen. 아멘. 자, 올 사바사바이 1, 2, 3고 사탄 스피릿 in the name of Jesus get out. 자, Kaya i-rebuke po natin ang Satan spirit. 자, Handa na ba kayo? 자, 사탄 스피릿, 이빌 스피릿, 디몬스 스피릿. 자, 스탠바이. 자, 와. Seryosohin nyo itong magpalayas, baka gawin 자, nyo. 비포이스 팔로미. 자, 사탄 스피릿 in the name of Jesus get out. Huwag kayong makiusap.
Palayasin nyo talaga. Okay, 1, 2, 3. Satan spirit, in the name of Jesus, get out. Satan spirit, in the name of Jesus, get Get out. out. 자, evil spirit, in the name of Jesus, get out. Evil spirit, in the name of Jesus, get out. Curse spirit, in the name of Jesus, get out. Curse spirit, in the name of Jesus, get out. Demon spirit, in the name of Jesus, get out. Demon spirit, in the name of Jesus, get out. Financially problem spirit, in the name of Jesus, get out. Financially problem spirit, in the name of Jesus, get out. Eating problem spirit, in the name of Jesus, get out. Eating problem spirit, in the name of Jesus, get out. Body sickness spirit, in the name of Jesus, get out. Body sickness spirit, in the name of Jesus, get out. Business mind no more spirit, in the name of Jesus, get out. Business mind no more spirit. Business mind. Business mind no more spirit, in the name of Jesus, get out. Business mind. No more spirit in the name of Jesus. What's that, Pastor? Business mind no more spirit, in the name of Jesus, get out. You get out. You You 자, all sabay. 1, 2, 3, 4. Business mind no more spirit, in the name of Jesus, get out, get out, get out. 1, 2, 3, go. Business mind no more spirit, in the name of Jesus, get out, get out, get out, get out. Hallelujah, Amen. hallelujah, glory to God. Your business no more. How to bless, be blessed me. Business no more. How to be blessed me. Kapag daw po tayo walang trabaho, paano daw po masusuplayan ang mga pangangailangan mo? 그래서 pastor, 노메다 비즈니스 프로세스 고잉. pastor very happy. Kaya daw po kahit kaunti daw, pasimulan mo dahil sa pamamagitan ng kaunti, ito ay lalago sa tulong ng Panginoon. All of God understand second your business bless. At yun daw po ay makakatulong sa iyo para magamit mo yung hanap buhay na yan sa pang-araw-araw. pastor, 저 참소만 coming only church mail. How to like this 매치고? Kung si Pastor Jong lang daw po ay nagtayo lang ng church at wala na siyang ibang hanap buhay, hindi po ito magiging katulad ito. pastor school starting every year grow up. After college education, college mail. Kaya sa pamamagitan daw po ng kanyang pagsisikap, pagtatrabaho, para makasuporta sa school, lahat ng kailangan ay na-provide. pastor college going, you not happy? Hindi po ba kayo masaya na nakakapag-aral sa college? Our Father, miracle of God. Dapat daw po maging masaya ang lahat sapagkat ang Diyos o ang ating Father ay miracles. Our Father, blessing of God. Na ang ating Ama ay blessing God. Our God, wisdom of God. Wisdom of God. Amen. Amen. 그래서 pastor, no money, no problem. Why? My Father, we bless Father. Amen. Kaya po hindi nag-aalala si Pastor Jong kasi naniniwala siya na ang kanyang Ama na nasa langit ay mapagpalang Ama. Father God, in the world, so many people, Father God, servant. Hindi daw po siya papabayaan ng Diyos sapagkat siya ay servant o lingkod ng Diyos. Korea. Pastor Kim. You going to Korea. Going to Philippines. 참소망. Your college may. Happy, no happy. Problem, no problem. Father God delivery. No problem. Kapag daw po may isang taong ginamit ang Diyos na magtumulong kay Pastor Jong at magtayo ng college, hindi daw po ito magiging problema. 그래서 your really purpose going down prayer purpose. Kaya daw po magkaroon ka ng purpose kung bakit ka nagpipray.
Pastor, no money. Every year, kindergarten start, elementary start, junior start, senior start. Sometimes difficult, building, working difficult. And then now you're looking for 3 floor, 2 floor, 3 floor, all finish. Hindi daw po naging madali ang buhay ni Pastor Jong nung habang tinatayo niya o tinutupad niya ang kanyang mga vision, ang mga na-vision dito. So dahil daw po sa tulong ng Panginoon, nagawa niya. You'll pay this strong? I really don't worry. From God, really given to you. Kaya daw po, gamitin natin o panghawakan natin ang pananampalataya sa Panginoon. However, you no pray, no plan, no purpose. How to from God give you no plan, no pray? Kung hindi ka daw po nagpipray, wala kang plano sa buhay, wala daw gagawin ng Panginoon sa iyo. Student, amen. Amen. Plan is important, no important. Plan is very important. Napakahalaga daw po na magkaroon ka ng plano, pangarap sa buhay. Amen. Amen. Your college finish and going to SM or Robinson like this in the name of Jesus get out. Kung ikaw daw po ay nakapagtapos sa college, tapos magtatrabaho ka lang sa SM, o sa ano pa mang mga... The pastor, that's the inasal. Robinson inasal inside. Wow, very hot. Very hot. Working man, happy no happy. Hindi daw po masaya kapag nakapag-college ka, graduate ka ng college, then magtatrabaho ka lang sa mga supermarket o ganon. You like this working going happy no happy. College finish. Kinakailangan daw po na kung ano yung napag-aralan mo o profession mo, doon mo ilagay o doon ka magtrabaho. Now your education, memorize chance, big strong given to you. Kaya daw po ngayon, binibigyan tayo ng wisdom ng Diyos na magkaroon ng plano sa buhay. So worship service no coming, children no coming, student no coming. How to from God wisdom given to you? Kung wala daw pong pumupunta na estudyante, mga estudyante dito, paano ka makakatanggap ng wisdom na nagmumula? Why so many Christian wisdom no more or knowledge no more? So not understand, not listen. Bakit daw po may mga Christian na hindi ginagamit ang wisdom sapagkat hindi daw po sila nakikinig Father will say, ano ang tinuturo. now Bible, I am the true. I am a way, true. You let's go. Only one line, this line, let's go. So, other side, let's go. Other side, let's go. Like this, let's go. How to pray God bless give you? Ang sabi daw po ng Diyos, ang illustration ni Pastor Chong ganito, sabi ng Diyos, dumaan ka lang dito, tapos ang pinili mo, dumaan doon sa kaliwa, dumaan sa kanan, dumaan. May sarili kang desisyon. Very looking for, you'll understand. How many members of any classmate theology? And so many people now remove. Only anyone. Kaya daw po, napakahalaga na mayroon kang isang direksyon na kasama ang Diyos. Why? Amen. Obedience coming. Obedience coming now. Like this. Pinaka number 1 daw pong mahalaga ang maging masunuri. Another person, my IQ. Let's go outside. Kapag daw po nagdesisyon ka ng para sa sarili mo lang, baka pagsisihan mo bandang huli ang bawat desisyon na pinili mo. So all of God through you listen to you, you'll really memorize practice. After you're going to hope and bless. Make no problem. Kaya daw po makinig palagi ng salita ng Diyos at ang iyong napakinggan ay isabuhay. Amen! Glory to God! Amen! 자, 뮤직 멤버 스탠바이. 자, let us pray. 자, Tayo po ay mananalangin. 자, let us pray. 자, 뮤직 멤버. 자, 1, 2, 3, go. Lord, your financial problem, salvation, family salvation, healthy. 자, Korean visitors, you understand. Pray for you. 정연아 pastor and another pastors pray for you. 1, 2, 3, go. Lord,
할렐루야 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 아버지 주여 아버지 감사합니다 주님 감사합니다 아버지가 바르다 바라가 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 바르다 바라 아버지가 바르다 바라가 바르다 바라가 바르다 바라가 바르다 바라가 바르다 바라가 바르다 바르다 바라가 아버지 주여 아버지가 바르다 바라가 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 바르다 아버지 주여 아버지 참sam한 아버지 크리스찬 스쿨 아버지 참sam한 아버지 아버지 주여 아버지 가수가 철지 아버지 주여 아버지 하나님 아버지 참선망 아버지 하나님 아버지 주여 아버지 성매매 미심으로 대신된 아버지 영국을 완유만 아버지 선대 스쿨 멤버 아버지 사트델리 아버지 주여 아버지 프라티스 멤버 아버지 주여 아버지 하나님 아버지님께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지님께서 아버지 그들에게 아버지 한 사람 한 사람 아버지 복에 복을 다하사 지키게 넓어지게 하시고 복을 주시고 주님 앞에 돌리게 복하며 들어가며 도와주시고 내주시고 아버지님께서 함께 해주시고 아버지는 스쿨 아버지 주여 아버지 천사 아버지 아버지 주여 아버지 하나님 아버지 주여 하나님 아버지 주여 하나님 아버지 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 하나님 후대 아버지 선대 아버지 스타디 아버지 주여 아버지 선대 스쿨 아버지 주여 아버지 선대 아버지 서비스 아버지 가수와 월십 서비스 아버지 프레스 기본 투아스 분의 스피드 준비되면서 마치마다가 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 코리아 아버지 주여 아버지 소민 멤버스 아버지 프레이어 멤버스 아버지 서포팅 멤버스 아버지 주여 아버지 하늘 아버지께서 함께 해주시고 내주시고 아버지께서 역사하시고 거려주시고 내주시고 감사드립니다 아버지 주여 아버지 오메바 이메바 아버지 전지 아버지 아버지 오메바 이메바 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 오늘도 보면 또 먹지 않고 입을 않고 물질적으로 하나님 아버지 돕는 아버지 하나님이여 아버지 많은 사람들 한 사람 한 사람 아버지 지금 도와주시고 이끌어주시고 내주시면서 아버지 주여 아버지는 기업을 짓고 내주시고 아버지 주여 아버지는 기업을 짓고 내주시고 아버지 한국의 아버지는 전자 아버지 주여 아버지 짓고 내주시고 내주시고 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 박평강 아버지 주여 아버지 목사님을 축복 해주시고 내주시고 아버지 주여 아버지 호흡교회 아버지 주여 아버지 주상권 아버지 목사님을 축복 해주시고 내주시고 교회를 축복 해주시고 내주시고 아버지 성도들 한 사람 한 사람 도와주시고 내주시고 아버지 주여 아버지께서 함께 해주시고 내주시고 아버지 주여 아버지 나타를 아버지 주여 아버지 다니엘 아버지 주여 아버지 주여 아버지 노젤 아버지 주여 하나님 아버지 아버지 주여 아버지 드럼 멤버 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 기타 멤버 아버지 주여 아버지 하며 아버지 오르간 멤버 아버지 주께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지께서 역사하시고 내주시고 아버지 주님 앞에 엉덩이 공정하며 들어가며 도와주시고 내주시고 아버지 시사이다 아버지 만지고 아버지가 세관을 선사해주시겠다니 아버지 주여 아버지 하나님 기만이 아버지 기만이 놀리노매다 아버지 주여 아버지 아버지 가라는 메리 아버지 주여 아버지 하나님 아버지 주여 아버지 동정 아버지 주여 하나님 아버지 주여 아버지 베드로스 아버지 주께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지께서 역사하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 주여 아버지 자스민 아버지 주여 아버지께서 함께 해주시고 아버지 프린세스 아버지 프린세스나 아버지 주여 아버지 하나님 이사이야 아버지 주여 아버지 하나님 크리얼 아버지 주여 아버지 내일인 아버지 주여 하나님 아버지 마밀리스 아버지 기억해 주시고 아버지 주여 아버지께서 아버지 주여 아버지 크리스 아버지 주여 하나님 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 크리스 아버지 주여 아버지 레니 아버지 친친 아버지 주여 아버지 에밀린 아버지 주여 하나님 아버지 노절 아버지 주여 아버지 조셉 아버지 주여 아버지 엘린 아버지 주여 하나님 아버지 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 하나님 아버지께서 아버지 주여 아버지께서 삶을 제결해 주시고 아버지 성령을 배워가지고 주시고 아버지 잔잔 아버지 주여 하나님 아버지 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 역사하시고 내주시고 아버지 로빈 아버지 주여 하나님 아버지 조대열 아버지 주여 하나님 아버지 진짜만 주시고 내주시고 아버지 하나님께서 삶을 제결해 주시고 성령을 배워가지고 주시고 주님 앞에 엉덩이에 묻어가는 떠나가 보니까 아버지 주여 아버지 아버지 주여 아버지 내리께서 아버지 제대로 아버지 주여 아버지 주께서 함께 계시고 아버지 파울 아버지 주여 하나님 아버지 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 사시고 내주시고서 아버지 주여 아버지 제일이 아버지 주여 아버지 아이스타인 아버지 아버지 마나식 파밀리 아버지 주여 아버지 미국에게 아버지 주여 아버지 프란체스 아버지 주여 아버지 시스탄 아버지 주여 아버지 주여 아버지 모티전을 주셔 아버지 주여 아버지 하며 마리사 마르테스 펜사 아버지 주여 아버지께서 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 하나님 아버지를 주셔서 아버지 수사한 아버지 주여 하나님 아버지 주여 도와주시고 내주시고 아버지 주여 아버지께서 하나님 아버지를 주시고 오늘까지 아버지 주여 우신 양면을 아버지 왔습니다 아버지 주여 아버지 내일 미래를 살리라 알릴 수 있어 아버지 주여 아버지 되어주시고 아버지 소망이 계시니 아버지 주여 아버지 도와주시고 이끌어주시고 내주시고 아버지 주여 하나님 안전을 주시고서 아버지 저들의 가정을 축복해주시고 아버지 사업자를 축복해주시고 아버지 주여 아버지가 먼저 말하고
아버지 예수로 기적이 말처다. 예수로 기적이 말처다. 예수로 명령하는 기적이 말처다. 각 가정의 기적이 말처다. 직장의 기적이 말처다. 사업장의 기적이 말처다. 나서 예수께서 명령하는 기적이 말주 능력이 말주 바울로가 이걸 바울 길러버려 힐링 길러버려 예수 말씀하는 아버지 아버지 역사하시고 내주시고 하나님을 알자를 주시고 성령을 내가 집어주시고 아버지 주가 병들에게 무죄가 않도록 하나님 도와주시고 끌어주시고 아버지 하나님 내주셔서 하나님을 알자를 주시고 아버지 성령을 내가 집어주시고 아버지 주가 병들에게 무죄가 않도록 아버지 도와주시고 끌어주시고 하나님 아버지 역사하시고 인도하여 주시옵소서 하나님 도와주시고 내주시고 하나님 아버지 역사해 주시옵소서 아스트리 이 모든 스트리 나의 몸 아버지 주께서 해주시고 내주시고 아버지 주여 아버지 도와주시고 내주시고 하나님 아버지 함께 하시고 역사하여 주시옵소서 아버지 하나님께서 함께 하시고 내주시고 하나님 영광 받아 주시옵소서 할렐루야 할렐 우리 사바이 할렐루야 지저 할렐루야 아멘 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 Let us pray. Father God, Panginoon Ama, 계속해서 영적인 것을 잘 배워서 심판의 때를 준비하는 저희들 되게 하여 주시옵소서. patuloy mo nga po akong tulungan at makatanggap ng mga espiritual na bagay. 하나님의 역사는 같은 시간대 안에서도 각자 다르게 나타나는 사례도 있다는 것을 인정하고 영적 교만을 다스리는 저희들 되게 하여 주시옵소서. At patuloy na namamuhay na ina-acknowledge ang iyong banal na espiritu at manifest sa bawat buhay na iyong mga anak. 날마다 모여 기도하기를 힘써서 하나님과 늘 동행하는 저희들 되게 하여 주시옵소서. Ito po ang aking panalangin. Tulungan mo kami na palaging sama-samang manalangin at lumalakad ayon sa iyong kalooban. 예수님의 이름으로 기도 올려옵나이다. Amen. In Jesus' name. 아멘. 아멘. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Sige po, tayo manalangin para sa pagbubutan namin. Aming Diyos, nagpapasalamat nga po kami sa kabutihan at sa mga biyayang binibigay mo po sa bawat isa. Maraming salamat.